Sano, mga subscriber at viewers, nandito tayo sa kahabaan ng Dihacosalim Street, Cebu City. So nandito tayo sa Barangay Parian. Ayan yung isa sa mga landmarks ng Cebu City. Ayan. Kasi yung i-feature ko ngayon mga Sano is yung oldest street ng Pilipinas, yung Colon Street. So ito kasing Dihacosalim, ito na yon. Ayan na yung corner ng Colon. Kakanan tayo dyan mga Sano. Kakanan tayo dito. Ito na yung umpisa ng Colon Street mga Sano. Maikli na street lang siya hanggang doon sa may corner ng Panganiban. Oh, 1.1 lang. See? 1.1 kilometers to be exact mga Sano. So ito na, Colon Street na tayo mga Sano. And yan, unang stoplight is si Katuna Street pala yung kanina mga Sano. Ito yung Dihacosalim Street mga Sano. So yan, the oldest Gaisano Main, Colon. Sa mga nakapamilyar sa Gaisano Supermarket Company, ito yung foundation ng pamilyang yan, Gaisano Main. Yan, stainless yun. Hindi rin siya nagbabago ever since. So dire-diretso lang tayo mga Sano. Tatahakin natin tong Colon Street. Sa kanan o kaliwa, Dihacosalim Street. Yan, napaka-clear ng Colon Street. Ito yung heart ng Cebu City. Metro na yan, bago na yan, wala pang 10 years yan. Ito naman sa kanan is Pungkera. Ito yung sikat na Hungkera. Alam niyo na kung anong meron dyan paggabi. Hindi ko alam. Hindi mo alam. Yan yung Red Light District. Yeah, nightlife. Hindi nightlife na anong mga means girls. Kaya nga, Red Light. Rin. Hungkera. Yeah. Babae capital of Cebu. Ayan. Pasensya na, nabanggit natin lahat naman meron kahit sa mga syudad yan. So ito namang corner na to is Colon Corner Pilais Street. May clear rin itong Pilais. Nandyan yung San Carlos University. So dito, kumbaga ito yung sa Japan Pass, Central Shibuya. Ito, Colon Corner Osmeña Boulevard. Yung Osmeña Boulevard mga Sano, na picture ko na rin namin yan. Hanapin nyo lang sa ibang videos ko. Ito yung malaking corner ng Colon. Si daming street dito, may Leon Kilat pa doon, Alpi Lopez. Ito yun, Osmeña Boulevard Corner, Colon. Again, sa mga hindi pa nakakalam, ang sukat ng Colon ay 1.1 kilometer. So lalampas na tayo ng Osmeña Boulevard, Corner Colon. Hindi na nga ganun ka-traffic ngayon dito. Oo, hindi na ganun ka-traffic. Gingaw na. Wala na masyadong jeep. Oh yeah. Wala sila. So itong stoplight mga Sano is corner naman tayo, Colon Corner, Leon Kilat. Siyempre local natin yan, local hero si Leon Kilat, ang kanang matatapang. Tsaka itong ngayong street na maliit na yun,
Bon? Hindi, yung gilid ng Leon Kilat. Yun, nandun yung mga auto parts. Nandyan si Kapitan, si Boy Suso. So dito sa tapat meron yung Kia, Borromeo Street. So ayan, corner Leon Kilat, at saka yung paano ng konti doon, maliit na street yung nilikuan ng multicab is Borromeo Street. So meron diyang mga auto parts, yung presyo talagang almost wholesale, mura. So dyan lang sa dulo mga sanod, hanggang dyan lang yung Kulon. Pag diniretso na yan, Tabuan, yung sikat na Tabuan Market, yun. So kung allowed tayong lumiko, hanggang dito lang talaga yung Kulon mga sano, dyan lang sa tulay. Kung allowed tayong lumiko, liliko na tayo sa Panganiban Street. Ayan, kung allowed ba? I think allowed man, wala mang no entry. One way si Panganiban. Hanggang dito lang yung Colon Street mga sano. Anong street na to? Parang dinugtungan siguro, Tabuan ang tawag nila dito. Tabuan Street. Hindi kami sigurado, comment lang yung mga nakakaalam. So maraming salamat mga sano sa pagsama sa konting road trip namin para sa konting kaalaman tungkol sa oldest street ng Pilipinas, yung Colon Street. Maraming salamat po. Good day everyone. Thank you for watching and subscribing, and to God be the glory.